nga na dumteng iti apal, iti puso, ipay sa matao. Halang kapapanunutan ti kinasayaan. No di ka kinadakis tamno ni pakita na. Nga apal na iti puso na itipada na katao. Kung sabay kumain at na. At kamang kami kanaapo Diyos tamang kastarong wardeta. Nasilaman tinangaramid ka ni ating ko. Namarigat at panunutan ko na kami. Pero, ang umikaya mi na ito'y. Awan ni ating God. Awan, magiti na yun. Hindi magpagkayang ayayatin yung isuna. Pero apay kakastwat, ipakita yung kanya na amok ay ayatin na kayo na nagservit for how many years? At sabay umakin ka na nakaramit iti kastoy. Hingka kumamit tayo nito doon dita pagpagin. Handa ka ang ananang mo yung damagin nila mo kasano. No apay ngay naramin mo dahil takan ni ading ko. Handa ka nagitiiwa, may tipagkapot, iba nagibalas. No di ka ti hustisya nga naan-anay parakin ka. Ni Apo Diyos ti makaamok, yung kahangin mo na kami. Ang iba minakibalas para kinka na di ka di hustisya. Pag bigat tayo, Apo, kaslaman lang nakamuhi ragita ang sarita. Nakamuno siya natin pangirugyat ang sarita kada kayo, Apo, itat nga bigat. Maana ti rugit nga isarita itat kada kayo. Nag-istorya, mali kong nagwangay dito nga karinder mo. Tangamihin doon kami kanadin ko. Nagkagawin kastoy apanganan. Kami nagkarsat itinagplano together with the presence of our Lord. Isungan ipataklod dahil yung makalindar niya. Ni Apo Diyos ni Kaduami. Pero yung man lang yung pagarok nakastoy. Iti mapasakan dapat niya na. At unay, nakikiplano mo ni ading ko together with our family. Nahaanlaan na patingga ka dito ng karinderya ti plano mi. Ni adik ko ay ayatin na tinagapinili. For 17 years, ang isuro dito eh. Kinaikayat natin umatayo. May tibukod na nga barangay kapag sargan na. Awan lang, hangko man lang ang pinanunod. Nakastoy iti mapasamak kanya na.
Narigat ko nga panunutan. Naamin nga practice din, di makarinderya. Kasi ba makikita, isula. Kada improvements na ibang baga ka kanya. Ang titinulong kami nga mag-ibang-bangay nung kasanutik. Pagayatan na. Yung ipagpintasan na, kami masargan ng pahit taga-pinili. Ang ko na panunutatan talaga nga, kastoy, iisubad ka kanya na. Tanialing ko awan, ibang baga na ka na kami ang problema. Awan man lang, tinibang baga na wa. At anong gurgura kanya na. Tay tilikikudan na gayam. At daw na gayam na tao. Nga matiti pa nagpuspunso na. Papawalan na ako. Gusto na yung ko na ni Pastor Ambi na itay. Yung nga dumteng, iti apal, iti puso, iti may sa matao. Halang kapag panunutin, iti kinasayaan. Hindi ka kinadakis, tamang ipakita na. Yung nga apal na iti puso na iti padan na katao. Kung sabay kumahidat na. Pagkamang kami kanaapo Diyos tamang kastarang data. Nasilaman tinangaramit ka na ating ko. Namarigat at panunutan ko na kami. Pero, ang may kaya mi na ito eh. Diyos may kadating up, banbalagan ako. Yung kaya't kulahin ay fix ang katakalit at ng anatya na itinagyan itipanunot kang puso. Tapos siya, ang gawit at tumanin. At narigat ko, bitbitan na gito'y masakit iti puso. Awan niya ating God. Awan, nagiginayon. Hindi magpagkayang hayayatan niya isuna. Pero apay kahastan, ipakita yung kanya na amok ay ayatan na kayo na nagservit for how many years? Kagsabay umakin ka na nagaramit iti gastoy. Yung kakumamit tayo dito yung detapag maging handa ka ang atanang yun damagin nila yung kasano no apay na inaramin mo na itakan niya ating ko handa ka nagitiiwang iti pagkapot ti panagibalas no di ka ti hustisya nga naan-anay para ka ni Apo Diyos ti makaamok yung kahango na kami. Ang iba minakibalos para kingka na di ka di hustisya. Katagirabang kami katakaya Apo nga na itatang kanayan naman tatarabay ko na kami.